mga ka-Crabtek, so ngayon may bago ulit tayo ngayong unboxing video at yung product ngayon is itong Tuya Smart Dumbbell. So this Smart Dumbbells, kaya niyang i-track yung time kung ilang beses ka na nag-exercise, meron din siyang record kung ilan yung calories na na-burn mo, at meron din siyang heart rate monitor. So mamaya papakita ko sa inyo yung fully feature niya once na na-unbox ko na siya. So first things first, open ko na muna siya. So sa loob na ito, meron siyang USB cable Type-C at meron din siyang instruction manual. So dito sa manual, dito nyo makikita kung paano siya i-connect at meron din siyang dumbbell exercise posture. So sa likod ng manual, nakalagay dito Bluetooth 5.0 connection. So Wi-Fi is not required para makonect siya sa ating Crabtek Home application. Meron din siyang heart rate, calories burned, reps, works with fitness app, USB Type-C, quick charge, online and offline mode, over-the-air technology. So mamaya pakita ko sa inyo to after i-connect sa Crabtek Home application. Then last, itong mismong Smart Dumbbell. So ito na yung Smart Dumbbell. So ito yung weights niya, ito yung rubber handle sa likod, ito yung heart rate sensor, at ito naman yung flash indicator. So this Smart Dumbbell is rechargeable naman siya. So kailangan nang tanggalin itong nasa taas na to. So ito yung kanyang USB port. So dahil quick charge siya, magko-full charge siya ng 90 minutes. And yung battery life niya is 20 hours. At pag naka-standby mode siya, it can last up to 30 days. Then pagkabili nyo siya, ang total default weight niya is 2.5 kg. So kung nagagaanan pa kayo sa 2.5, pwede pa kayo mag-add ng mga other weights para bumigat pa siya. So let's now try this to connect to our Crabtek Home application. So open nyo lang yung Crabtek Home application. Since din naman siya kailangan ng Wi-Fi, open na natin yung Bluetooth natin. Then pag naka-open na yung Bluetooth, on na natin itong Smart Dumbbell. So press nyo lang itong flash indicator ng 3 seconds. Once na nag-blink na siya, press nyo yung plus sign sa taas. And automatic na siyang madedetect ng Crabtek Home application. So press nyo itong go to add. Then wait lang natin a few seconds para matapos yung kanyang connection. Then after that, press nyo yung done. So pag first time gamitin yung Smart Dumbbell, kailangan mo nang iset yung specific information na kailangan ng Smart Dumbbell. So for me, I'm a male. Then kailangan din niya yung birthday. So next. So kailangan din niya yung present weight mo. So I'm 47. Then lastly, kailangan din niya yung height mo. So I'm 168. So makita natin dito, merong free training and course training. Sa free training, nakadepende sa inyo kung ano yung gusto nyong goal. So makakount niya kung ilan yung nagawa mo lang. Sa course training naman, meron siyang temporary plan and plan to train. Sa temporary plan naman, dito nyo pwedeng i-set up yung temporary exercise nyo. So meron siyang bench press, dumbbell bird, dumbbell side lift, at iba pa. Sa plan to train naman, dito masisave kung ilan yung gusto nyong exercise. Ayun. So ngayon papakita ko sa inyo paano siya gumagana. So dun tayo sa free training. So dapat yung finger nyo naka-hold dito at mahigpit yung hawak nyo dapat. So once na nahawakan nyo na to, press nyo na yung start. Pwede nyo yung pause kung gusto nyo magpahinga lang. Then kung gusto nyo mag-stop na, press ito ng 3 seconds. Then after nyo press yung stop, lalabas to. So na-track niya yung pag-lift ko, yung total time. So naka 1 minute ako. So na-track din niya kung ilan yung calories na na-burn ko. So press natin yung back to home page.
Dito naman, na-track niya yung pinaka-last exercise ko. So, dito naman sa pinakababa, sa gitna. So, dito makita natin kung ilan yung exercise report na ginawa natin. So, sa week, ito nakita natin. Tapos, meron din siyang months and year. So, yung information na in-input mo kanina is may mali. You can change that dito sa settings page. So, that's it. If you have any questions, feel free to message us on our Facebook page, Crabtek Home. And please don't forget to hit like and subscribe to our YouTube channel, Crabtek Home. And I hope to see you soon on our next unboxing video. Bye!